hello, guys, welcome to my channel, uh, YouTube channel. YouTube channel. Ngayon, um, papakita ko naman sa inyo ngayon kung paano mag-setup ng compressor, saka ng spray gun, saka ng pintura. Na paano mo i-setup 'yan ngayon, na? Uh, para lang to sa mga beginner, na? Na nagsisimula pa lang. Um, ginawa ko tong ano na to tutorial para hindi para ano um malitin yung kakayanan ng mga baguhan kundi dagdagan lang ka ng magsuggest ba yan uh, makatulong hindi para kung ano pa man na sa so, ngayon um etong gamit ko na compressor ay power start to um, 2 HP nabili ko to sa raon Ayan. 2 HP sya 2 horsepower um, iba to sa mga kung, na, kung nakikita nyo yung mga isang klase ng compressor na 1 HP yun yung mga ginagamit nila 1 half best pa yung gumagamit na, na um, ito naman medyo I think mas advanced to pero mas heavy duty naman yung mga best pa talaga um, ito naman eh, may magamit lang so ito yung gauge nya ayan tapos dapat ito naka-pull na to ayan. So, kung bibili kayo ng ganito, mas maganda rin yung dalawahan na yung dalawahan yung ano niya kabita nito. Ayun. Actually ito na pull ko na to. Dinirek ko na lang yung host pero meron pa rin siyang gauge um meron din meron pa rin siyang switch na para doon. Tapos, basta dalawaan dapat to. Kung may tatluhan, much better din yung tatluhan. Yan. Uh, ang kagandaan lang kasi dito, pwede mo siyang pasukan lahat yan na hos. kahit tatlo pa siya, Maganda yan. Tapos, bukod dun, um, masasuggest ko rin na maganda yung ganitong hos. Um, mas maganda kasi yung mas malambot na hose. mas na mas napapasunod mo siya habang ginagamit mo siya hindi katulad ng mga hose na matitigas um, ma mapapansin nyo naman yan pag kayo ay bibili huwag kayong bibili ng matigas ang host mas maganda yung malambot lang para hindi siya lumalaban pagka uh, habang ginagamit mo siya hindi siya tumitigas Okay, so ganun lang ang um, paliwanag ko doon. Ngayon, um, quick release. Ayan. Uh, mahalaga rin yung mga ganitong parts nyan. Accessories ng inyong ano. Um, para saan ba quick release? Uh, dun sa pangalan pa lang yan. No? Oh. Mabilis ang kalas, mabilis ang kabit din. Kunin ko yung ano oh, spray gun ka. Ito naman yung spray gun ko. Ayan. Para sa naman, ito. Ito yung uh, Ito naman yung partner na itong quick release ko. Ayan. Tapos, ibababa mo lang yan sabay pasok sabay kabit na ayan. okay pero bago ko siya gamitin gumagamit ako ng regulator saka ng filter eto kung nakikita nyo ito nasa taas na to eto yung filter ayan yung sumasala ng hangin saka nag uh, aalis ng tubig kung may tubig na yung compressor kasi di ba um, gumagawa siya ng hangin nagpo-produce siya ng hangin so ang hangin ay may uh, kasamang tubig din siya no so isa yung sa mga components niya yung hangin na yun yun naman ang trabaho nito sineseparate niya at bukod doon um, ito naman yung nasa baba ito yung regulator natakpan na nga lang pero um, okay naman tong regulator ano naman nagagawa na ito nakokontrol na yung hangin yan para mas ma makakuha mo yung gusto mong uh, makuha mo yung gusto mong pintura so itong dalawang to yung yung water filter, air filter, saka itong regulator, uh, magkasama na yan. Uh, actually, nung in-order ko lang, binagsama ko lang sila, pero ganyan talaga setup. Yan. Uh, nung in-order ko silang dalawa, ay sa Lazada ko lang din in-order. Pati itong aking spray gun, sa Lazada rin to, Yan. Pati itong mga quick release na to sa Lazada ko rin order yan. yan. So, um, maganda rin to para sa mga beginners. Para doon pa lang meron na silang idea sa mga gamit. Hindi yung ito lang nakikita nila. Yung spray gun lang saka itong quick release. Ganun. Maganda rin yung magkaroon ka na ito. Okay, ma-adjust mo kasi yung lakas niya saka sa sa pagkapino ng pagkakapintura mo. Okay? Tapos, um, meron din itong function yung mga ganito. Makikita mo yung HBLP. Yung HBLP na yan, high volume, low pressure. Meron naman na, na ginawa sila ng ano, na LB, yan na LB HP. Yun naman yung low volume, high pressure. So, choice nyo yan kung alin doon na mas, mas makikita nyo na magagawa nyo yung trabaho nyo na mas okay. Yan. So, para sa akin, uh, nabasa ko lahat ng comments nila about sa HBLP na yan. Eh, okay naman sa akin. so, uh, maganda yung performance naman nito na. Ito, na? ah uh, nabili ko lang din to sa Lazada. Ang presyo nito na ay nasa I think magkano ko ba na bili to mga 1.5 yata. Tapos kung papansin niyo to dito, meron siyang uh, taglimang butas both side. Ayun. Makikita niyan dito may taglimang butas yan both side dito. Ayan. Ayan, nakikita nyo na ba okay? guys? Ayan. So, guys. Ngayon naman, sa pagtitimpla ng pintura, ang and nozzle pala na ito, 1.4. Uh. Ayan. Ito yung nabibili rin. Makikita nyo yung sa Lazada. HBLP na spray gun. Ngayon sa pagtitimpla ko naman, uh, gumagamit lang ako ng ano, ang um, kinat ko na lalagyanan. container doon. Tapos gumawa ako na sarili kong imbod. Ano siya? Ito yung kalahati ng bote. Nilagyan ko siya ng filter. Kung familiar kayo doon sa ginagamit sa silk screen ng t-shirt, yun yung ginagamit ko dito. Tapos nilagyan ko siya ng um, tawag pala dito ng tie um, basta ito yung ginagamit sa mga wire Ayan, para sumikip yun ang pinantali ko dito pwede rin naman alambre bala kayo kung saan kayo mas komportable kung ano meron sa area nyo basta may itali nyo lang to at di siya malalaglag habang gina, ginagawa nyo yung procedure na ngayon um, ginagamit naman ba't ako gumagamit nito para may iwasan yung pumasok sa sa loob ng aking uh, spray gun may iwasan pumasok yung mga malaking particles galing dito sa sa pintura okay so yun yung procedure ko yan sa pagtitimpla naman sa pagtitimpla naman paano ba ako magtimpla nyan ah uh, iwasan nyo yung magsasapot siya ibig sabihin nun masyadong concentrated yung pintura kaysa dito sa thinner dapat uh, manutralize na ito yung lagkit na ng uh, pintura okay Tapos bago nyo siya ilagay, siguraduhin nyo na halo nyo na muna yung pintura. And guys siguraduhin nyo maalo nyo muna yung pintura bago nyo siya ilagay para lumabas yung pinaka kulay niya. Yeah. Tapos, pwede nyo sinagay ngayon dito. Tapos, Itong ginagawa ko ng procedure na to, medyo bypass. Uh, pwede nyo rin tong gawin um, pa konti lang muna para makuha nyo yung tansya ng pintura sa kanang uh, thinner okay so ah uh, mga kapag uh, adjust naman kayo habang ginagawa niyo yung mga procedure na ito. Okay? Ah... Uh. tapos habang nilalagay niyo siyang pintura siguraduhin din niyo meron din kayo pang halo para yung mga bumabara-bara do sa may uh, filter eh mawala-wala ayan saka mas nami-mix mo pa na maayos di ba Ngayon ah uh, habang ginagawa mo yan eh nililiban ka na kaya mas okay din yan. So kung napababa mo na siya Balik mo lang ulit Yung mga gamit Ayan tapos kayo, magte-testing ka kung nagsasapot ba siya o hindi. Ayan. Pag nagsapot siya, Okay, mukhang hindi naman siya nagsasapot. Ayan. Okay guys, kung hindi na siya nagsasapot Ibig sabihin uh, Okay lang, tama lang yung pagkakatimpla mo Ayan. Ayan. Tapos dito may adjustment siya Yung buga niya Kung papansin ninyo Maliit lang Okay So pagkanila nila kaya mo naman Ayan, ito yung buga niya mapapansin mo sa ganitong uh, adjustment lumiliit yung kanyang puga pero pag nito mo papunta naman sa palayo sa iyo eh, lumalaki na yung ano yan, yung kanyang boga. tapos ito yung nagagawa ng regulator na pag nilakasan mo naman yan hininaan mo Ayan, lalakas yung hangin. Okay? So, testingin na natin. I-apply na natin itong pintura. So, guys. Um, kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, uh, pakisubscribe lang itong channel ko. Ayan. So, isa nga palang ano, um, magandang advice na pagka kayo ay bibili ng mga pintura, Ah. Uh, try nyo hanapin yung brand na Gilder. Ayan. Tapos, sa uh, sa thinner naman yung gold ayan try nyo lang um isa sila sa mga brand na lagi kong binibili um maganda 'yung maganda sila ip ipintura 'yan uh, tapos uh, isa pa makakatulong sa inyo so, sa sa mga ba uh, mga baguhang uh, katulad ko rin uh, maganda rin 'yung gamitin niyo siya yung kayo rin magsimula kayo um, ma experience nyo siya malaking bagay yun sa inyo pagka palagi kayo rin kayo nagpipintura uh, huwag kayo matakot na subukan yung mga bagay na di nyo pa nasusubukan kayo matakot na sumugal saka madalas talaga nagkakamali pero dun tayo natututo sa mali natin mas nagiging maayos yung trabaho yung mga back job ayaan nyo na yan. talagang ganun talaga minsan may inuulit tayo ng mga uh, pinipinturaan wag kayo susuko Ayan. para mas magawa nyo ng maayos yung trabaho nyo Ayan. dito sa pinipinturaan ko actually alulod lang yan eh pero kailangan yung magandang klase ng pintura ginamit ko yung hindi natutoklap para tumagal yung alilod na ikakabit ko so guys uh, kung nagustuhan niyo yung mga video dito sa channel ko paki subscribe lang and click the not not notification bell and para maging updated kayo sa mga video ko okay tapos, saka nga pala additional ko, yung mga ganitong tanke eh, na nabibili ng 2HP, malakas magkatub ano yan, mabilis sila magkatubig sa loob. So, i-drain mo sa ilalim. Ah, uh, wag kang tama Pag naramdaman mo na may tubig na, kalog kalugin nyo, mararamdaman nyo may tubig sa loob, i-drain nyo na siya para maiwasan yung mabuta sa kakalawangin yung loob. Okay? So, 'yun lang mga advice ko sa uh, mga na experience ko dito sa akin compressor. Yan. Ay, thanks guys for watching.